Kaya ko ba itong gawin, girl? Hi! Hello, serums! Hello there! So today, I'm gonna do a makeup tutorial. Makeup tutorial. Kala mo talaga, girl. Yun, so, ngayon, dahil feeling ko, ang stress ko, ang pangit-pangit ko, mag-makeup tayo. So, samahan niyo ako as I do my makeup. This is my bare face, as you can see. Yan. Let's see kung may magagawa ang makeup sa mukha ito. So, as you can see, meron ako round face. Hindi ko na ipagkakaiba. Now, let's see how the makeup can change the world. Char. Let's do this. Let's start. Yan. So, mag-i-start tayo sa BB cream. Yon. It's from ETUDE House. Blooming Fit Whitening, Anti-Wrinkle, Anti-Darkening, SPF 30. Yan. So, sa usual makeup, hindi ako gumagamit ng BB cream sa aking day makeup. I just don't feel like it. Yun, kasi gusto ko ng, natural looking. Yun. Pero today, gagamit tayo ng BB cream. No, tingnan natin kung anong mas okay. Kung may BB cream o wala. So, let's apply it. I just put a little bit here on my hand. That's the cream. And then, the brush. Let's put. Pero, try ko yung kamay ko. Malinis yung kamay ko. Nagugas ako. Ay. Yun. So, disclaimer lang. I'm not a professional makeup artist. I am just doing this my way. Paano ko siya ginagawa? Yan. So, sa mga bashers dyan, di pa ako pro. Huwag po kayong ano dyan. Blending is the key to everything in the world. So, blend, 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 blend. There. And so far, sa natural look sa salamin, okay na siya for me. Hindi ko nakikita siya ng malinaw. Wait lang, let's zoom it. Ayan. Yan, I think... Kiara! You are ruining my vlog! Yung baby ko, may magulo. Nasa ilalim ng camera. Ikaw talaga, girl. Ang julit-julit mo, ha? And then, next one, let's still put a concealer. Concealer. So, we will use the Shawil Makeup Creamy Liquid Concealer. Paubos na siya. Baka naman Shawil. Char. Ayan, this is in the shade 01. Wow. In the shade si ate mo. So, syempre, ang concealer ay nilalagay sa mga lugar na kung saan may bakas ng kahapon. Pero now, lalagyan natin yung under eye. Ayan, konti lang kasi on my case, bilang chinita, wala naman ako masyadong eye bags. Hindi ako tinutubuan. Pero nagkakaroon ng so much eye bags. So, I don't need masyado. Pero parang ang dami. Anyway, the nose. Dapat yung nose, it is standing still, standing taller. Ganun. There, sa may baba area. And then there, upper lip. And then there sa taluhan. This is just my weight.
Tsaka dito pa. Let's conceal the eye. Upper eye. Area. Ayan muna. And then, let's see if it you can see the difference. Ay, para matulog ng 24 hours ang ating mo dyan. Ganun. Usually, dapat ito ang ginagamit. Kasi, ito na yung pinakamagaang part na yung daliri. Pero, nasa na ako dito. Pero, hindi ko kayo dirty finger, girl. Ito yung ano dyan. Yung kamay ko mas malaki para mas malaki pa sa mukha ko eh. So, patawarin nyo na agad. Ayan! Naglagan natin ng yung mga bakas ng kahapon. Ayan. Meron pa ba? Makate, ang alo, makate. So, dump lang. Sabi nila, wag daw masyadong takpan ng mga imperfection para mukha pa rin natural ang mga bagay-bagay sa mundo. Diba? I love putting makeup on my face whenever I want to. Pero most of the time pala, I don't want to. Mas komportable ako sa natural. Okay, so that is the concealer. So, next na ginagawa ko is my kilay. So, I'm using this Anastasia Beverly Hills spoolie brush and this one. Nasa yun yan. As you can see, my kilay is not that perfect. Don't judge my kilay. Hindi ko pa siya aayos. Kaya kong ayusin ang kilay ng iba, paganday ng kilay ng iba, pero hindi ko magawa sa aking sariling kilay. Gusto mo yun? So, kaya gagamitan natin siya nito. LA Girl, yan, na gel liner, gel 724 brown. Alright. Yan. So, let's use this gel liner on our kilay to make a kilay gold. So, gusto nyo ng plakadong kilay, make the most of this product. And sa paglalagay po ng kilay, hindi po dapat yung buong product i-put mo sa buong kilay mo. So, ang ginagawa ko, this part, halos kalahati, or yan, papuntang tip, doon yung mas madaming product. And then, yung tira sa brush, yun yung i-blend mo dito sa part na to. Yun, para hindi ka hindi galit yung kilay mo. Alright, so let's try it. The product. Try mo kung gaano siya kakapal para ilagay mo siya sa kamay mo. Para matansya mo kung hindi magagalit yung kilay mo pag ilagay mo. Ayan. So, okay na yan. Let's try it. So, ayan. Shape mo siya. Ako usually, in-extend ko siya. So, itry natin. Titingin ako sa salamin para mas makita ko how it works. There. Again, ang kilay po ay ang ating mga kilay ay magkapatid lamang, hindi po sila kambal. So, don't expect na talagang pantay na pantay sila. Pero, as long as kaya mo silang pantayin, good for you. In my case, hindi talaga sila pantay. There. It's not yet perfect. Lalagyan natin yan ng concealer para lakado siya. At pwede natin siyang i-shape dito.
So, tatapusin ko lang yung kabilang part. And then, so, that's my first kilay. Then, second one. Gawin ko lang siya. Tada! Tada! Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng concealer. Ay, gamit tayo ng ibang brush. Maayos yung pagkalagay. There's nothing wrong with proper blonding. Alright. Did you see that? It perfects the kilay. I'll just finish the other one. Ta-da! Yan. So, tapos na ating kilay. Next naman ay makeup. And so, sa akin, parang monolid. Ang tawag doon sa'yo. So, chinita eyes. For the chinita eyes, ano ba yung bagay ng makeup dito? So, let's see. For me, mas prefer ko yung hindi ganun kaplakadong makeup. So, simple lang yung gagawin natin makeup ngayon. So, gamitin natin itong Simply Pretty Avon Simply Pretty na eyeliner and eyeshadow duo bronze glow. And then, itong Avon Simply Pretty Karat Rose Rollerball eyeshadow. So, since nalagyan na natin ng base yung ating eye, so, gamitin natin ito. Ganito siya. So, let's put here. Bronze talaga siya. Bronze. Then, blend natin gamit ang itong brush. Blend natin siya. Blending is a true success. I think it's pantay na. Ayan, nagkaroon ng gradient effect sa aking mata. Yan. So, I think okay na muna yan. Mag-net-net. If pag ganun. Tapos, lagyan natin siya ng konting shimmer using this one, Simply Pretty na Karat Rose. Yan. Hindi ko na lang. Alright. Wala burn. Wala burn. Blend it again. Laruan mo lang din sa may crease area. Mahirap kasi sa chinita, parang walang crease. It is pantay na. Yan na siya kasimple. Lagyan natin yung natin. Lagyan natin yung part dito ng kaunting highlight. So,
So, lagyan natin ng kaunting highlight using this 3-in-1 polychromatic set. 3-in-1 siya. May blush, my eyeshadow, and my blush. Highlight. Okay, so, lagyan natin po. Lagyan natin. So, there. Tawag dito. Clear na. Sure. Ayan. So, ayan. Ilapit natin. Ilagay natin siya. Marami na yun. Hindi ganda. Let it set. Go. Joke. Yan. So, lagyan din natin ng konting dark. Dito part. No, parang may ano siya. May pinaglalapan. May pinaglalapan ng mata. Konti lang. Diba kung nakikita niyo yung natin sa mata. Ito lang siya. There! There! Same thing sa kabila. Okay. Darker shade. Blend, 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 blend. Blend, blend. Yun. So, hindi pang highlight dito lang gamit na. Take it out. Ayan. Yan. Okay. Alright. Ay, I forgot. Hindi natin lagyan yung lower eye natin. Low, ito dyan. Then malapit sa eye ng product. Na dark. 20. Para ma-highlight ang mata. Kagaya kung maliit ang mata, kaya bibigyan niya ng profile yung darker shade. Next, we will do our contour. Contour. Could you be the one?